Kabanata 7. Suyuan sa balkonahe. Maaga pa lamang ng araw na iyon ay nakapagsimba na sina Maria Clara at Tia Isabel. Pagkatapos mag-almusal ang mag-anak ay nagkanya-kanya na sila ng gawain. Si Tia Isabel ay naglinis ng bahay nang dahil sa mga kalat bunga ng hapunan ng nakaraang gabi. Nagbuklat naman ng mga kasulatan tungkol sa kabuhayan si Kapitan Tiago. Si Maria Clara ay nananahi habang kausap din ng ama upang malibang ang sarili sapagkat ngayon ang araw ng kanilang pagkikita ni Ibarra at siya ay hindi mapakali sa pananabik na masilay ng kanyang sinisinta. Napagpasyahan na siya ay magbakasyon sa San Diego sapagkat nalalapit na ang pista doon. Pamaya-maya ay dumating na si Ibarra at hindi maikakailang nataranta ang dalaga. Pumasok ito sa silid at tinulungan naman siya ni Tia Isabel na ayusin ang sarili. Lumabas rin ito at nagkita ang dalawa sa bulwagan. Nagtama ang kanilang paningin at kapwa nagkaroon ng kaligayahan sa kanilang mga mata. Nagtungo sila sa balkonahe upang makapagsarili at makaiwas na rin sa alikabok lika ng pagwawalis ni Tia Isabel. Masinsinang nag-usap ang dalawa tungkol sa kanilang nararamdaman, sa kanilang sinumpaan sa isa't isa, sa kanilang kamusmusan, at sa kanilang naging tampuhan at mabilis na pagbabati. Kapwa ay tinago ng dalawa ang mga alaala at bagay na ibinigay nila sa isa't isa. Ang dahon ng sambong na inilagay ni Maria Clara sa sombrero ni Ibarra upang hindi ito mainitan, at ang sulat ni Ibarra kay Maria bago ito tumulak papuntang Europa. Inasa ito ni Maria Clara sa kapitan, kabilang sa sulat ang layunin ni Don Rafael Ibarra na pag-aralin si Ibarra sa malayong lugar upang makapaglingkod ng mataas na kalidad sa bayang Sinilangan. Handa rin itong magtiis na mawalay sa anak upang sa bandang huli ay may bigay nito sa bayan ang kanyang hangarin. Dito natigilan si Ibarra dahil naalala nito na bukas ay undas at marami siyang kailangang gawin. Nagpaalam na ang binata at pinagbilinan ni Kapitan Tiago si Ibarra na sila ay magbabakasyon doon. Hindi naman mapigilan ni Maria na maluha dahil sa pangungulila kay Ibarra. Kaya't sinabihan siya ng kanyang ama na ipagtulo si Ibarra ng 2 kandila at ialay sa santo ng Manlalakbay. Kabanata 8. Mga alaala ng lumipas. Ang kalungkutang naramdaman ni Ibarra sa pag-alis niya sa bahay ni Maria Clara ay napalitan ng kagalakan nang libutin niya ang Kamaynilaan sakay sa kalesa. Nandun pa rin ang ingay at gulo ng maraming karwahe, kalesa at kareta. Ikanalungkot ni Ibarra ang walang pagbabagong naganap sa lalawigan. Bako-bako pa rin ang mga kalsada at nandun pa rin ang makapal na alikabok na pumupuwing sa lahat ng nagdadaan. Ang mga alikabok ay nagiging malakit na putik kapag umuulan na siyang tumatalsik sa mga dumadaan. Pagkatoyo ng daan ay sa pilitang pinagtatambak ng bako-bakong daan ang mga bilanggo habang nakakadina. Ang mga paa. Ang palo ng mga Gwardiya Sibil ang lumalatay sa katawan ng mga bilanggo dahil sa malapagong na pagkilos nito. Natanaw ng binata ang pagbabago sa eskolta. Ang dating hiliran ng bodega ay naging mga gusali na. Nakita din ni Ibarra ang paggawa ng tabako sa aroseros. Nandoon pa rin ang mga kababaihang nagtutulong-tulong sa pagpapatuyo ng dahon ng tabako. Habang patuloy nagmamasid si Ibarra sa paligid, ay may natanaw siyang isang karwaheng papalapit sa kanya. Nakasakay doon si Padre Damaso na nakakunot ang noo at tila may malalim na iniisip. Sa pagdaan ng karwaheng sinasakyan ni Ibarra sa hardin ng botaniko, naalala niya ang magagandang halaman sa Europa. Agad namang naparaan sa isip ng binata ang maririkit at makukulay ng mga bulaklak sa hardin nang mapadaan sa bagong bayan na kilala bilang lugar ng kamatayan. Nanariwa sa kanya ang payo ng kanyang gurong pari na ang karunungan daw ang siyang liwanag sa kamangmangan. Kung may pagkakataon na mangibang bansa ay kuhanin ang oportunidad. Dahil ito ang magpapaunlad sa sarili na siyang makakatulong din sa pagpapaunlad ng bansang kinabibilangan. Kabanata 9. Iba't ibang pangyayari. Papunta si Padre Damaso sa bahay nila Kapitan Tiago nang makasalubong ito si Ibarra.
Naabutan ni Padre Damaso si Maria Clara at Tia Isabel na papunta sa Bitaryo upang kuhain ang mga gamit ng dalaga. Parang di sang-ayon ang pari kaya bubulong-bulong itong tumungo sa bahay ng kapitan. Niyaya ni Padre Damaso si Kapitan Tiago sa Silidaklatan upang mag-usap ng masinsinan. Sa kabilang dako, si Padre Sibayla naman ay madaling tumungo sa kumbento pagkatapos ng kanyang misa. Naabutan niya ang isang matandang pari na nakaupo sa silya. Nalalim ang mga mata nito at parang naninilaw ang balat. Baka sa itsura nito ang malapit ng kamatayan dahil sa tandang katandaan at karamdaman. Naparoon si Padre Sibayla upang ikwento sa matandang pari na puro kasinungalingan ang mga paratang ng mga tao laban kay Ibarra. Kinuwento din ni Padre Sibayla ang kamuntikan ng matuloy ng pag-aaway ni Ibarra at Padre Damaso. Isinalaysay din ng pari ang planong pagpapakasal ni Ibarra kay Maria Clara. Ani ng matandang may sakit na hindi na dapat nilang dagdagan ang kanilang kasalanan dahil dadating ang oras na harap na sila sa Panginoon. Natututo na rin ang mga Indio sa tamang paghawak ng kanilang yaman. Nagpahayag ng kanyang salubin si Padre Damaso kay Kapitan Tiago. Hindi daw sana nangyari ang lahat kung mas naging madalas ang paghingi ng payo ni Maria Clara sa kanya. Hindi mapakaling tumungo si Kapitan Tiago sa silid-dasalan at pinagpapatay ang mga mamahaling kandilang pinagsindihan niya kay Maria Clara upang makarating ng payapa si Ibarra sa patutunguhan niya.